maligo ka? Maligo. Ano man? Tugnaw? Migo, humot naging litson. Kurang na yung litson, no? Tara. Ano, ay? Okay, rata dia. Uy! Ilan. Wag, pista eh. Ito yung birthday. Ikaw, happy birthday, Mike. Ito sa iyo po. Kumusta ang litson na ba na? Sa isang sulyap mo ay nabihan ako. Para bang iba na ang lahat ng ito. Asa man ay klase nga litson? Mohon litson eh. Patay ka. Asa man kayo ba? Ha? Kompetensya ilo-ilo, bol. Manok naman lagi itong ilaha lagi. Manok naman lagi itong ilaha. Senior citizen na ng manok. Yours. Mayor. Hindi na. Mayor. Wala. Mayor. Wala. Mayor! Ano yung maputahin natin dyan? Kaya na, bakit tayo nahanap eh? Bakit? Ano yan? Bukas nga. Ano lang yan? Ano nga? Buto. Oh. Wow, buto. Ito isa. Tubig. Tubig. Tubig pa init. Oh. Wow, tubig. Sa'yo. A few moments later. Maraming salamat po yun. Slice. Uy, kain muna, sir. Sir, Picture ko. kain muna. Iba yan ah. Oh, picture po. My birthday na. Birthday mo pala, sir. Happy birthday, sir. Alam ko, hiwain natin. Thank you. Birthday. Picture. 1, 2, 3. Smile. Isa pa, 1, 2, 3. Sali ako, first time ko to eh. Abs na vanguard. Wala, no siya may pisto. Pisto sa palengke. May pisto sa palengke ah. Amigo. Okay, rata deh ha. Ani butang dire. Stop. Ligo ta na. Maligo ta ba? Ligo taron. Ligo ta sir. Dali ba kay maligo na ta ba? Kay New Year ba? Dali ba? Ugos mo ba? Bungoton ba? Relax na ba? Duterte bes kas ah. Do not talk when your mouth is full. Alah. Biluokan ganyan. Mahirap na yan. Ganun yan. Ha? Kailangan kumain ka. Huwag kang salita na madami. Di mabiluokan ka. Yan pa yung kusa. Ay, ganun pala. Yan yan. Dapat bago magsalita, walang laman yung ano. Walang laman yung wala kang inuusap ba. Walang inunguya. Nguya ko lang. Bisaya ka pa din eh. Yor, ligo na tayo ba? Rayang. Ano yung role number 1 sir sa swimming pool?
Huwag ka maligo. Hindi naman yun eh. Ano pala yun? Huwag ka mangihi. Yun, bawal umihi ha. Okay. Maligo ka, brother. Ano ba? Ikaw ang swimming instructor ron. Ha? Unsa kayo mag-stroke? Open ka stroke. Oo. 1. Family stroke. 2 stroke. 4 stroke. Naman. 3 stroke. Og mild stroke. Hoy! Sige lang agad. Tambok na ko kayo ba? Dako na ka, wala kay liyog ba? Ay, makita, picture ni mo ba? Katong mag-opa ka. Iwan kayo ka. Dawa. O, di ba? Dalawa, sige na ka. Ano sikreto? Ano sikreto ng mga pugi? Malaman? Dahil sa surya mo, ay nabiyag ako.